kumarkarengking kinimanong ko. Sabi ko na nga ba eh. So anong gagawin niyo sa akin? Pagtutulungan niyo ako? Go! Ikaw kanina ka pa. Kung anong uti sa ko ba kahit? Pati ata na magumpay. Bilangan may budel ti baga, 700 to ti isang mo. Di ba, nagrigat? Sanay naman na ako. Yung ganito, yung pinapahirapan ako. Ako nang bahalang gumawa talaga ng paraan para matikman mo na si Andres. Ano nga tanong takaw ta? Ang muti na tao nga timurmuryot mo. Nalaka ka lang ang mga strict na balbalay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Aba, yan ang gusto ko sa'yo eh, palaban. Obra ka kaya? Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bahay ko. Ano, patingin-tingin ka lang dyan? Mauna ka na. Ang yarn? Ikaw na mauna, para may partida ka naman. Partida na ibagbagam. Fight na agad. Nanggigigil na ako. Mukhang may hindi magandang gagawin tong dalawa ah. Hoy! Anong gagawin mo? Sige, ituloy mo! Huwag kang makialam dito, Mercedes. Away namin to. Bakit? Ano ba kasi pinag-awayan yung dalawa? Ato yan eh, kumarkarengking kinimanong ko. Sabi ko na nga ba eh. So anong gagawin niyo sa akin? Pagtutulungan niyo ako? Go! Ikaw kanina ka pa ah. Wag mo nang ituloy, Mitreng. Mamaya mapasama ka pa niyan. Wala pala kayo eh. Sayang yung beauty ko sa inyo. Hoy, tama na, Mitreng. Yung puso mo, baka lumiit yan. Ay, sa bagay. Hoy, umuwi na kayo. Wala na kayong mapapala dyan. Oh, bunga na dagititarong hilakay ko. Agbuot mga padanan. Apo. Eh. Ay, sos, nagsayang. Halong tupe dagiti sa balit. Ang samutag. Bakit? Natalalaan? Kay Mito, bakit kitam lang org nga tarong ato yun? Ang pinagagapo manan, ni ading mo madin masabat? Madibag ba kahit? Tapay ah? Kat pinasapol ka kanya na. Anong oras ba na? Tsaka halagawid, numabising kan. Kaya anak pa mo mapisim ba kahit? Ano pa ito orayang? Mabisinan ka, bago ka gawid. Kakidaglutin na po yan. Tapay madi ka pa nakaluto ba kahit? Aldawan na eh. Paglutong ka pa yung rutin na po, nung nakaluto ako, bulbog ka na talaga. Kung anong uti sa ko ba kahit? Pati ata na magumpay. Bilangan may budel ti baga, 700 to ti isang mo. Di ba, nagrigat? Talo ti isang mo.
Talo. Apay manayada, talo nga pirasaw. Ay, tanga nga talaga. Talo nga gatang. Talo nga talaga ron. Isungal timbaga, bakit? Panagsaangay. Mitreng, di ka pa uuwi? Hindi pa. Hahanapin ko pa yung magaling na kuya ko. Baka naman nasa bahay nyo na siya, hindi mo lang nakasalubong. Sige, diyan ka na. Nasira tuloy yung beauty ko sa babaeng yun. Oh, ayan ka na naman. Tapos na nga. Hoy, Mitreng. Lumalaki na yung puwet mo ah. Talaga, Mercedes? Hindi nga. Oo nga ni. Promise. Lalaki pa yan soon. Hindi halatang magkapatid sila ni Andres. Ang lakas ng tama. Ne, mukhang hindi naka-score tong pinsan ko kay Andres ah. Alata sa mukha eh. Parang binagsakan ng langit at lupa yung mukha mo pinsan ah. Bakit? Hindi ka sinipot ni Andres? Wala. Bad trip lang ako sa kapatid ni Andres. Ang sarap sampalin. Ah! Yung malaki yung bunganga? Ay naku pinsan. Iwasan mo yung tao na yun. Hindi ka uubra dun. Malaki na nga yung bunganga. Malaki pa yung ano. Basta, hindi ka ubra dun. Eh, ano naman kung malaki? Tusukin ko pa yun. Ay naku pinsan. Huwag ka nang sumimangot dyan. Hayaan mo. Ako nang bahalang gumawa talaga ng paraan para matikman mo na si Andres. I promise to you, all of my life. Ayun ka na naman. Huwag ka na mga alam insan. Sanay naman na ako. Yung ganito, yung pinapahirapan ako. Ay hindi. Hindi ako papayag. Magtiwala ka sa akin. Ako ang bahala. Kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Ano bang ulam natin? Nagluto ako ng minodo. Talaga pinsan? Madami na naman ako makakain nito. Sige, diyan ka muna. Kakain mo na. Pakabusog ka pinsan ha! Sa niluto kong minodals. Mamili ka na lang kung beef o chicken. Ano akala mo? Literal na minodo yung niluto ko. Aray ko, Paul. Friend, ang pati marami. Ano nga tanong takaw ta? Agtakaw. Nag-iwas ng rubyag ta kanya dabaakin. Mangmangan talatan. Na may met ano, pagkakortata mo. Medyo damot. Point mo, best friend. Total, ang muti na tao nga timurmuryot mo. Nalaka ka lang nga mga strict na balbalay. Yung mga doktalan da ka, kaya aging mumuryot ka Yung madida ka madoktalan, paldota. Ampay, siya lang tumunag. Wan, sila lang mati ang muda nga muryot. Na nakista na panunok mo. Ngam, pas palang best friend. Narigatan. Sikat bahala suggest ko lang mo at barang mayat ka. Mukhang tulangatan. Lasapin natin ang sarap ng buhay kanila baak. Ang talino mo talaga best friend. So nga idol ka eh. Ang best friend, pag napagnapalaan, parang makipito tayo pa, kwarta. Sige best friend, barang makakita tati maleta nga dito kwarta na. Apo na yan. Nagsurtitan siya yung best friend. Paldo nagsiyay.